Dragon Fruit Farm ng Ubay, Bohol, no? From the National Road, guys, National Highway. 2 kilometers siya, guys, papunta doon. So, ito po yung daanan niya na, guys, no? Para alam nyo, guys, kung ano po yung daanan. Pwede kayo magdala ng motor or sasakyan dito, guys, kasi hindi naman siya madulas kagaya ng sa pumunta ng Panoramic Park, guys. Okay naman dito, guys, no? Maganda din naman siya daanan natin, guys. Ito yung daanan niya, guys. Ayan, maganda naman siya, guys. Okay naman siya, guys. Hindi naman siya masyadong madulas or pangit yung daanan. Okay naman siya. All goods lang, guys. All goods. All goods. Parang kaso, parang uulan. Patay tayo nito. So ito na po yun, guys, no, yung lugar ng Dragon Fruit Farm ng Ubay, Bohol. Nakikita nyo, guys, grabe ang ganda. Okay na kahit hindi tayo pumasok kasi maganda na dito sa baba pa lang, guys, no. Tingnan nyo, ang ganda nya, guys. Ang ganda nya, guys. Wow. Hello, guys, nandito na tayo ngayon sa Ubay, Bohol. Tinatawag nilang Dragon Fruit Farm. So kung hindi pa kayo nakapunta dito, guys, subukan nyo pong pumunta dito kasi napakaganda po ng paligid po. At pwede din kayong bumili ng dragon fruit, guys. So ayan, yung mga kaibigan natin na pauwi na sila, mga bikers natin na kaibigan. So kung makikita nyo dito, medyo lumapit tayo, guys, para makita nyo gaano kaganda, guys. Ayan, dito pa kami sa baba, no? Pero napakaganda talaga. So tara, guys, punta tayo dito kasi kung nagtatanong kayo kung meron bang entrance fee dito, so ito siya, guys. So guys, no, nandito na tayo ngayon. So before kayo umakyat dito at makita yung umakyat doon at makita yung farm, guys, ayan, basahin nyo, guys, no, a minimum purchase of 50 is necessary. So each guest to experience the fascination of the farm by management. So yan, guys, 149 per kilo. May ice cream daw sila, boy. Oy, may ice cream, sarap yan, ice cream. Gawang ganito, dragon fruit. Ito ba yung dragon fruit? Yan, ito yung dragon fruit, guys. Yan, diba? Pwede na ito hawakan, no? Okay. Ayan. Ayan, guys, no, medyo yung dragon fruit, guys, is may kamahalan talaga siya, pero napakaraming ano bang nito? Benefit sa katawan nito. Nag-aaral ako ng pharmacy, pero hindi ko alam yung ano nito. Baka pwede, sino matanungan dito? Ayan. So, ayan, yun daw, yun po mayari. Si ayan. Pwede daw si manager. Yan pala yung manager dito. Saan yung manager? Domingo, Meng. Domingo. Pareho to kaya. Saan yung manager Pareho niya? kuya. Oh, so guys, no, mangutana ko, guys, kung unsay benefits aning dragon fruit sa lawas, di ba? So pwede mangutana, miss, kung unsay benefits ani niya? Kuan, daghan ni siya benefits pero ako na jung nahibawan is makadali ra siya makapagawas sa hugaw. Oh, dali ra siya makapagawas og hugaw, guys. So kung isang buwan kayong hindi Di ko
pong mukaon ng gangani sa dagan pong nakuan dire nga mukaon na ngani maghuman nila kaon makapagawa sila dahil sila pagawa. Ano yung lalabas? Dali ra sila makakuan ba mga kalibang. Ayun pala guys. Yun pala. So kung meron kayong problema sa paglabas ng dumi nyo guys, kumain kayo ng dragon fruit kasi pagkatapos nyo daw kumain, nako, pagkain nyo nito, yung lalabas, dragon fruit pa din. Yeah. Oh, di ba? Yung dragon fruit, yung lalabas guys. Hindi, kung siya. Ano? Ag manghihi mo, Manghihi. kanang mo gawas po din. Yung color sa inyong ihi, red. Red guys! Red. Kung daw kayo guys, mangihi, red color sa nyo, sa ihi guys. Ay sa inyo pong kanang hugaw. Red daw! Naapoy, red siya, pero napoy mga liso-liso. Liso sa dragon fruit. May liso daw guys. Hindi pa ko kita sa niya, kanang So, sulod niya, ginahan ko makita kung unsay sulod ba. Ayan, iyang ablihan guys, na mangita tag kanang makita na to ba kung unsay porma sa magkuha siya kutsilyo guys. Hindi ako na pisunod ng interview. Nako po! So, muna guys, no, kung gusto nyong bumisita doon guys, minimum of purchase 50 pesos lang guys. So, napakasulit guys, actually. Napakasulit, tapos, nako, ang dami pang benefits ito sa katawan mo. Tapos, 50 lang. Kung di pa kayo nakapagtae dyan, nako, makakatae na kayo. Bongga. Ayan, tingnan natin guys, no, yung loob ng, wow, ito palang parang strawberry. ano siya siya? Ayan. Ito yung loob ng guys, yung, Makitry kain boy. hindi ko matatating. Mubayad pagka po eh. Bayaran mo na. Ayan guys, ayan. Diba? Ayan. So, meron daw ice cream nito guys. Kung kumain ka ng ice cream, yung lalabas, ice cream pa rin. Alright? Meron cone ba yun? Wala. Cup lang guys, cup. So, magkano ba yung ice cream? 25! Naku! 25 lang guys yung ice cream. Bili tayo ng ice cream. Bili tayo ng ice cream guys. Subukan natin yung sige, dalawa. Tikman natin yung ice cream guys. Kung gaano kasarap guys, no? Ayan. Oh, di ba? Ice cream na guys. Cup. Ice cream, di ba? Ice cream guys. Ice cream. So, meron din sila dito guys, no? Kung nauuhaw kayo. Ayan. Complete na yan guys. Meron sila dito. At, per kilo pala yan, no? Per kilo. Ayan, oh. Di ba? So, ayan. Tikman natin guys. Tikman natin. Ato sa ko dito boy, samo ka kaya. Guys, no, titikman na natin yung ice cream. Anong pangalan niya ice cream? Dragon fruit ice cream. Dragon fruit ice cream, guys. Dragon fruit ice cream. So, tikman natin guys, no, kung gaano ba talaga kasarap yung dragon fruit ice cream na madaming benefits sa ating katawan. Tapos, 25 pesos lang. Saan naabot ang 25 pesos mo? Alright? So, ito guys, ito yung laman niya guys, no. Yan. Yan yung laman niya. Parang masarap guys, actually. So, okay lang. Ayan. Okay lang, te. Ayan, ito again guys, tikman natin guys, no? Tikman natin kung gaano kasarap yung ice cream na dragon fruit guys. Napakasarap guys. Sobrang sarap talaga. Ngayon ko pa lang ito natikman guys, no, actually. In my whole life. Pero napakasarap guys ng dragon fruit ice cream. Ame. Sarap guys. So guys, pagkatapos natin kumain, samahan nyo kami mamasyal sa tinatawag natin The Fascination Farm.
home of the dragons, di ba? So napakasarap guys, and narinig niyo naman yung benefits kanina, no? Lams na. So guys, samahan niyo ako sa pag-akyat dun sa taas. Let's go! So guys, tara, ay wait lang. So guys, tara na guys, samahan nyo kami doon. Pupunta sa farm nila. Para, ayun, tara guys, samahan nyo kami, no? Let's go! Okay, so, watch your steps. Meron silang soil stairs here. Alright? So, tara na guys, no? Kaya tayo, mag-ingat lang kayo guys, baka madulas kayo, and watch your steps guys, watch your steps. Alright? So ito siya guys, oh. Wow. Yan. Diba? Tingnan nyo guys, grabe ang ganda. Ayan. Grabe guys. Ang ganda niya guys, oh. Kaya tayo dun. So ito guys, no. Ayan guys. Kung nakikita nyo, pinapaligiran po tayo ng mga dragon here. Ito po yung ewan ko kung pwede ba itong hawakan guys. Yung ano niya, yung fruit niya. Yung bunga niya guys. So napakaganda dito guys. Actually, ngayon ko pa lang to na nakita. Napakadaming guys. Napakadaming tanim. And actually very sulit guys. Walang entrance fee, pero bumili ka lang ng minimum of 50 pesos para makapasyal kayo dito. So benefits nyo pa rin guys kahit bumili kayo. Kasi napaka maraming benefits nito sa ating katawan ng dragon fruit. Guys, kitang-kita nyo guys, grabe, napakadaming pananim, parang ni-ruler talaga to guys, oh, yung pagkatanim nito, kasi straight na straight, oh. Ito pala yung dragon fruit, medyo matinik siya, ayan. So, salamat guys sa inyong panonood at walang sawang pagsuporta guys. And kung hindi pa kayo nakapunta dito guys sa Fascination Farm ng Ubay, Bohol, the home of the dragon. So, punta na kayo dito guys habang wala pa masyadong tao pumupunta dito, and para makatikim din kayo ng mga gawang galing dragon fruit, lalo-lalo na yung ice cream na napakasarap. And guys, abangan nyo ako sa aking susunod na vlog. Let's go!